sa ilalim ng network transaction. Pagkatapos ay ididirekta ka sa product transaction page kung saan mo ilalagay ang code. Kapag naklik mo ang submit, matatanggap mo ang iyong point value tulad ng nakikita dito. Welcome! Ito ang Fulgent Wellness Tutorials. Ipapakita namin kung paano bumili ng sarili mong package at produkto sa loob ng My Account portal. Magsimula sa pamamagitan ng pag-login sa My Account portal, pumunta sa https://myaccount.fulgentwellness.com. Pagkatapos ay i-click mo ang tatlong bar sa itaas. I-click ang e-commerce tab at ang Create and View Orders tab. Makikita mo ang order transaction history, pati na rin ang anumang mga pending na transaksyon. Upang mag-order sa alinman na produkto or package, maaari i-click ang Create New Order button. Depende sa customer, maaari mong isama ang shipping information para sa tamang pagpapadala ng produkto. Tandaan, maaaring ikaw o ang iyong bagong customer ang gumawa nito. Para sa halimbawang ito, ipasok natin ang mga detalye ng bagong customer. Pagkatapos ilagay ang mga shipping information, magpatuloy sa pagpili ng mga produkto pati na rin ang quantity na gusto mo. I-click lamang ang add upang ma-update ang listahan ng item. Tandaan, maaari kang magdagdag ng higit sa isang produkto sa iyong order transaction. Tandaan lamang na i-click ang Add button upang i-update ang iyong listahan. Halimbawa, bumili tayo ng 10 items ng Fulgent Cold Coffee para sa ating customer. Optional na maaari kang magbigay ng iba pang impormasyon sa order notes para malaman ng shipping company, tulad ng mga landmark na malapit sa destinasyon ng pagpapadala. Ngayon ay piliin natin ang diretsong pagpapadala sa ating customer. Tandaan, meron tatlong paraan upang magbayad sa Fulgent Wellness site. Ang una ay sa pamamagitan ng cash on delivery kung saan kukunin ng logistics partner ang iyong bayad sa paghahatid. Ang pangalawa ay sa over-the-counter kung saan direktang magbabayad sa bank account ng Fulgent Wellness at pagbigay ng iyong proof of payment. At ang huli ay Dragon Pay kung saan maaari kang magbayad gamit ang alinman sa online banking o over-the-counter na non-bank channels available nila. Sa halimbawang ito, gamitin natin ang Dragon Pay. Pagkatapos mabayaran ang order, matatanggap mo na ang mga code ng produkto. Mahanap mo ito sa pamamagitan ng pagbabalik sa Create and View Orders tab sa ilalim ng e-commerce tab. Makikita mo sa pinakakanang bahagi ng column ang button na View Code at i-click ito. Kapag nakapasok ka na, makakakita ka ng generated code para sa bawat produktong binili. Gamit ang mga code na ito, maaari mong isubmit upang matanggap ang iyong mga retail profits at ang iyong PV or point value ng produktong binili mo. Isubmit, kopyahin lamang ang bawat code at i-click ang Account Transactions tab. At pagkatapos ay i-click ang Submit Product Codes sa ilalim ng Network Transaction. Pagkatapos ay ididirekta ka sa Product Transaction page kung saan mo ilalagay ang code. Kapag naklik mo ang Submit, matatanggap mo ang iyong point value tulad ng nakikita dito. At iyong mga retail profit na makikita sa baba ng iyong dashboard tulad ng ipinapakita. Ang Fulgent Wellness ay nagbibigay ng flexibility para gamitin ang mga code kung kailangan lamang. Pakitandaan na ang mga code ng produkto ay lalabas lamang sa mga order kapag sila ay ganap na nabayaran. Maaari mo ring gamitin ang parehong proseso upang makabili ng mga membership package para sa iyong mga bagong miyembro. Upang gawin ito, sundin lamang ang steps na ginamit natin sa pagbili ng mga produkto. I-click ang e-commerce tab, ang View and Create Orders tab, pagkatapos ang Create New Order button.
Sa wakas ay ilagay ang impormasyon sa pagpapadala ng iyong bagong miyembro. Sa halimbawang ito, bibili tayo ng package para sa iyong miyembro. I-click Add at ilagay ang iba pang impormasyon. Sa wakas ay i-submit. Pagkatapos ng pagbabayad ay makakakuha ka ng isang membership registration code at PIN. Ito ay mahalaga upang mairehistro ang iyong bagong miyembro. Pagkatapos ay maaari mong ibahagi ang iyong referral link sa iyong bagong miyembro, gayon din ang registration code at PIN na bagong generated. O maaari mo mismong irehistro ang iyong bagong miyembro. Maaari mong tingnan ang aming mga iba pang videos kung paano marehistro ang bagong miyembro para sa karagdagang impormasyon. Salamat sa pagnanood at happy selling! Hello and kindly contact our very active team leader, Dan Sevilla, Jale Calma, and Mern Argilias, and she will guide you for more details. We are Team Fusion Community. Thank you for your time. Be blessed. So yun mga partners, maraming salamat po sa oras ninyo sa inyong tapos sa aking video. At kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe, like, and share. At pakiclick na rin din po sa notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Okay? So once again mga partners, bago po tayo magkalimutan, no? Paki-subscribe na lang po to. Ayan, pakiclick po yung subscribe. Then click nyo po yung notification bell. Yan po. Tapos click nyo po yung all. Ayan. Ito po, para lagi po kayong updated sa aking video. Kasi pag personalized lang po, hindi po kayo mag-update. Okay? So, yun lang. Maraming salamat po. By the way, my name is Jan. God bless everyone and see you on top.